ngay bi. Rabiin sumipnguton. Di tayo madlang meriendan. Mami. Abisin. Hindi ko matantayan ng mga tao. Ano hang ka mabisin kastalot tawatan. Basta biyahe tayo, di tayo madlang meriendan. Di tayo madlang sardengan. Ako nga rin magkitak na dyan, tatayang mga tao nga rin. Jenny. Basta si ka, makapabising ka nga kadkadwa. Awan pa'y ganas nga, biyahe mo't nga kadwa ka kumamot nga datay ag mukmukbang ta kumamot tulugan ang kasjay. Uno ada kumamot di dagasinta nga pag meriendaan. Ako nga rin, di makikita nila. Pamayang ngorta kwartam nagtipid ka. Tipid ka Pati rin. siya katipidin da. Maambot ah. Anangahan nga rason nga awan ti makita tatanagado di tani Hindi mo lang nga ka ni sardeng. Hindi, bread. Bakery, bread. Bakery. Naka-close. Nakaklose na. Tapos pa meriendaan dak tinapay pay laang. Di ko mamot na special. Special nga bread, EJ. Nakaklose mo rin. Apo, kat numutan nagbiyahe tayo, pero kumutan na tayo na imas. At ang mga gagangay mat nga dalat tayo balay na kita bread no kwa. Di awan mutan ang makikita no kwa. Wala ka. Nakita tata. Makapabising ka nga talaga. Store. Skyflex, ganun ko. Royal. Pagkagurigor ka. Nagmati ka nga talaga nga kadwa. Minsan hanto ang sikat kadwa ko. No, sinorte ka doon? Ninto kwan ni Kulon. Duwa kami tulangan na. Nag-commute kami ton. Sinorte na yung masama. Ni Nicole kini Idel. Suntot kadwa kung tag-commute kami ton. May met pa di jay taure abang agtartaray jelugan kaan kami to nga kaan jelugan dito ngay mabisinan ka bagin pa tulugan di mo lag sartengan isulat tamat ti kanayon nga problema king kamot day tano kadwa ka. Awan nga road, pag meriendahan dito na nga malabsan. Store lang. Nagsom kit di tagbiro mabisina kon. Pa-right mo dita. Ta. Parait ko ta. Hindi pag meriendahan ito nga mas. Lakot kita umutin alakay. Ang mukon pag meriendahan. Dino. Tara ka. Ito'y banda na ito'y. Ito'y na yung mas meriendahan. No, di ka man nga ungat. Pusugin ka man. Wala ka lang makataktak man yung mga yak niya. Siguradum lang Uy! Siguradum lang na imas dito bagbagam nga kwa Uy! Pag meriendaan. Dati na yung mas ito nga pag meriendahan sa itang mo. Dinota ko rekomenda. Batak met dito Kahit batak dito yun. Apay niya ti special tikat ti batak. Mickey batak. Miki. Payon sa balin nila kay tinaim imas pay. Empanada batak. Ay. Madeta ti magusto ak. So tikat ko empanada. Nya sa wakas. Dino. Ito pagbahak mo na yung mas sa pagmeriendaan. Empanada at batak. Empanada ti batak. Ito kami kinakaramid da. Kakasati nakaramid da. Maramanakmet lang nga roden aday ti kwa. Empanada ti bataken. Yun na. Nga kanayon mo nga yak aki kanya. Special. Ag-order ka nga roden no talaga man lang payso ka. Wala.
Ayan na yung special empanada. Tapos di siya lang manada. Thank you! Sa wakas! Ayan, sa wakas, mag-iimpanada na tayo, guys. Thank you, babes.